Hi guys! So, welcome back to my channel. It's me again, Juniami, ang Juniaman ng buhay mo. So, for today's video, so anyway guys, kagising ko lang. So, hindi naman to talaga gising, hindi lang ako pumabangon sa higaan ko. So, ever since the day that you went away, you've been sending flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. Flowers to me, flowers today. So, lang share sa inyo kung bakit hanggang ngayon hindi pa ako nakakaalis dito sa Pilipinas. So, ang tagal ko nang naghihintay ng flight. So, nag-apply na ako ng Taiwan last year, 2020, March 23, 2020. Actually, yung flight ko papuntang Taiwan. But suddenly, because of this pandemic, hindi na naman natuloy. So, ayun na nga guys, ang tagal hanggang ngayon. Wala pa rin ng petsa. May 2021 na, lagpas na isang taon. So, wala pa rin update ang Philippine Overseas Employment POEA station. So, yun na nga guys. So, nag-apply ako, nagbaka sakali, sabi ng mga kaibigan ko sa Taiwan na parang mahirap pa rin talaga sa Taiwan ngayon. So, close pa rin yung borders ng Taiwan. So, ang ginawa ko is nag-apply muna ako ng Middle East. So, nag-apply muna ako ng Middle East sa Saudi Arabia. So, as a waiter sa isang hotel. So, ayun na nga guys. Nag-apply ako, nag-start ako nag-apply dyan February this year, 2021. So, ayun na nga. Madami na ako pinagdaanan dyan. Siyempre, may mga gastos. Ganun na nga, nakapag-medical na ako. Nakapag-placement fee na din. Siyempre, nakapag-swab na din. Vaccine, lahat-lahat. Tapos na lahat ng documents ko is okay na. So, flight ko nung May 19 this year. So, nung last week lang yun guys. Flight ko na dapat nung May 19. So, nandun na ako sa airport. Nandun na kami sa airport. Hindi lang naman ako. Napakadami namin ng mga OFW dami namin na pupuntang Saudi ng mga workers. So, suddenly, hindi kami natuloy kasi nung time na nandun na kami sa airport, 6:30 yung flight ko. Flight namin dapat. So, 5:30 is nag-announce na yung flight attendant na doon pa lang kami sa check-in luggage. So, hindi pa kami totally nakapag-check-in. Naghihintay pa rin kami ng mga, nasa pilahan pa lang kami. Then, nag-announce na po yung FA na lahat ng mga bound to Saudi is canceled flight day. Connecting flight po kasi kami guys. Pupunta muna ng Qatar. Then, after Qatar, punta na ng Saudi. So, the reason why is biglang change ng protocol yung Saudi government na instead of nakalagay sa hotel booking namin is 7 days lang talaga kasi hindi pa talaga siya nagbabago noon. Yun yung protocol noon. Pero that day is ginawang 14 days ng Saudi government. So parang aberya kami yung maipit nito. Kaya dito pa lang sa Pilipinas is sinabi na ng mga flight attendant na hindi kami matutuloy yung araw na yun, hindi matutuloy yung flight namin. So, hindi nila kami pinasakay sa Qatar Airways. So, kaysa naman daw pagdating namin sa Qatar is magiging aberya pa yung mangyayari. Doon kami may hirapan. Kaya, dito pa lang sa terminal, dito sa Pilipinas, is sinabihan na nila kaming na wag nang tumuloy. So, ayun na nga guys. So, nagkagulo-gulo na lahat ng mga passenger ng papuntang Saudi. So, nandun pa rin kami. Nung time na yun, umalis ako ng airport is mag-alas 7, mag-alas 8 na pasado. Kasi nga, nakakaawa guys, ang dami-dami namin. As in, ang dami-daming mga na-stranded na dyan, hindi na makaalis. So, yung ibang mga kasama ko is taga-probinsya pa. Hindi sila marunong bumalik pa uwi kasi nga gabi na. Siyempre, nalilito pa sila dito sa Manila. Hindi naman kasi sila dito tumira, kundi nag-apply lang sila. Then, transient, ganun lang sa malalapit sa agency. So, yung iba, taga-Bulacan, Pampanga, meron pang taga-Isabela. Pero din Laguna, ganun man, malalayo sila guys. Ang masaklap pa nito is yung mga pocket money na dala namin is pinapalitan na ng Saudi Riyal. So, wala na kaming money na wala ng pera ng Pilipinas, kundi Riyal na yung mga pera na nasa amin. Yun ang masaklap. Kasi meron pa akong kasama na nagpapalit ng Riyal niya is 17,000. Lahat ng 17,000 pesos niya is pinapalitan niya ng Saudi Riyal. So,
ayun nga, nagsisisi siya na ano, ang bili sa pera niya is, so magkano mabili pera niya? 13.29 isa yung Saudi Real. Pero pag pinapalitan niya na yung pera niya, pag binenta niya na, kukunin lang nila ng 7 pesos. Di ba? Ang saklap. So ayun na nga, sabi ng agency, kasi hindi pa naman umaalis yung LO nung day na yon, nandun pa lang sa labas ng Terminal 3 yung liaison officer namin na si Miss Che. Hello, shout out po Ma'am Che. So napakasipag din naman ni Ma'am Che, naghihintay siya sa labas hanggang sa mag-cancel kami. So nandun siya sa airport alas 2 yung namin, kasi call time namin. So call time namin alas 2, nandun na kami lahat alas 2 ng tanghali, hapon pala, alas 2 ng hapon nandun na kami sa may airport. So hanggang sa nag-cancel, nandun pa rin si Ma'am Che. So ayun, pinaliwanag niya nga na biglang nagbago daw talaga yung protocol ng Saudi Arabia that day. So hindi matutuloy yung flight namin. So kinabahan na kami kasi guys, syempre nag-swab test na kami. Yung swab test namin is hindi biro, 5,000. Malaking halaga dating yun, 5,000. So hindi namin alam kung sino yung sasagot sa swab test namin ulit. Pinaglalaban namin na kailangan dapat sagutin yun ng agency. Pero ang sabi din ng agency namin is hindi nila kasalanan kung bakit na-cancelled flight kami nung araw na yon. So, sino nga ba ang dapat managot sa swab test namin, di ba? Kami na naman ulit, 5,000 ang bigat-bigat sa bulsa, lalo na ngayon walang trabaho, di ba? So, ang iniisip namin guys, ang sabi naman ng agency, so the past day, so Merkulis flight namin, Huwebes. So tinawag ay nag-update na kami sa agency kung ano yung mangyayari. So sabi nila is naman daw, aasikasuhin daw, i-revoke daw yung ticket namin, pero ang gagawin is hindi na kami magko-connecting flight. Maghahanap na sila ng airlines na diretso na sa Saudi. Sana nga ganun yung mangyayari. Pero ang masakit diyan, lahat ng expenses namin pagdating sa Saudi, hotel quarantine 7 days is shoulder na namin. Swab test doon, shoulder na namin. After ng 7 days quarantine, after ng 7 days sa hotel, 7 days sa accommodation, bali 14 days yung quarantine namin. So after ng quarantine namin, before and after, yung mga swab test is sasagutin namin. So masakit yun guys, salary reduction yun. Plus hindi pa ito yung isa salary reduction nila, meron pa yung placement fee na 1 month sahod, diba? So magkano lang naman ang sahod ng Saudi, 1.8 SR. So ayun nga guys, yung 1.8 SR times mo lang sa real, so ay sa peso natin, yung magkano palitan, ayun yung dagdag sa namin, sa i-deduct sa amin. So ang laki-laki ng deduction guys ng application namin na to. Parang tutuusin, mas inisip ko mas malaki pa yung magagastos ng pag-a-apply sa Saudi kaysa sa Taiwan. Talaga to guys, promise guys, totoong mas malaki ang magagastos ng Saudi pag agency ka pagdating sa Taiwan. Kasi nag-apply na ako ng Taiwan under POEA. So compute ko yung mga gagastusin, lahat-lahat is wala pang 25. At hindi rin naman salary reduction ang Taiwan, kundi ang kagandahan guys is lahat ng nagastos is ibabalik pa ng employer. So ayun guys, so napakasakit isipin na bakit nangyari yung gano'n naman. So napakalaking perwisyo talaga ng virus na COVID-19. So hanggang kailan kaya matatapos tong virus na to. So ayun, umuwi na kami lahat naman ng mga pasahero nun, nung time na yon, nung May 19 is nagsiuwian na ako. Umuwi na din ako dito sa boarding house ng kapatid ko dito sa Pasay. Buti malapit lang din sa amin, hindi na malayo. Hindi na ako nahirapan mag-travel, kaso nga lang ang nakakahiya lang sa mga kapitbahay, kasi syempre ang alam nila is nakaalis na ako pero hindi pa pala, di ba? So anyway guys, kung baka pa lang din sa aking channel, so don't forget to like, share, and subscribe ko na rin po. Just click the subscribe button para always kang updated sa mga videos na ina-upload ko. So abangan lang po yung mga susunod na video ko. Sana nag-ready pa naman ako, na akala ko makakarating na ako sa abroad at doon na ako magbablog, pero hindi pa pala. So ilang weeks din akong nawalan ng video, hindi ako nakapag-prepare, hindi ako nag-a-upload kasi nga busy ako sa pag-a-apply guys. So at the same time, nagtatrabaho pa rin ako noon sa tito ko sa Quezon City habang nag-a-apply. So pinagsasabay ko kasi pag hindi ako nagtrabaho, so wala na akong pera. So ayun nga guys, thank you so much sa mga tinuluyan ko sa Quezon City, kina Kuya Bong
Estrada at Ating Nelia Estrada. Kina Harold Estrada, Gemma Estrada, sa mga anak niya na tumutulong din sa akin. Sobrang babait, sobrang talaga down to earth ang babait ng mga anak ni Kuya Bong Estrada sa Quezon City. So ayun na nga, tinanong din ako ni Kuya Bong nung natuloy ba ako nung araw na yun. Kung hindi, pupunta sana ako sa kanila. Pero sabi ko naman, kailangan ko lang mag-rest, kuya, kasi mag-swab test kami ulit. Hindi pwedeng yung lalabas-labas muna, gagala-gala papunta doon. Kasi kailangan ko lang ipagpahinga yung sarili ko kasi i-rebook naman yung ticket namin. So, hanggang dyan na lang guys. So, yun na nga, kung bago pa lang din sa aking channel, huwag mong kalimutang i-like, share at mag-subscribe ka na rin po para lagi kang updated sa mga videos na ina-upload ko. So mega love shoutout sa mga kaibigan ko, sa mga katrabaho ko dati sa SM, sila Hazel Palbutan. Hazel, mega love shoutout. So shoutout din po kay Carmina Ruth Mauricio, kay Gio, hindi ko na alam pilyedo niya. So Melay De La Rosa, Jinky Tanayo, hello guys. So shoutout sa iyo, Johnny Tanayo. So John Paul Cabaliw, so kay Sir Robbie, kay Ma'am Ginaline, so kay Ira Makabangon, shout out sa inyong lahat-lahat. So shout out din po kay sino pa ba yung mga nagpapasawat, Maricar Pintukan, hello guys. So kay ano ba ito, madami sila na Crisel, ang dami ko nang nakalimutan mga katrabaho ko dati, sobrang daming kaibigan ko, lahat na nawawala na sa isipan ko. Kay Ate Carol Presincola from Cavite City, hello Jerome, shout out. So Chris J, kay Raymar Aceras, hello best, shout out sa iyo dyan sa SM Pampanga naka-duty. So hanggang dyan na lamang guys. So by the way, my name is Julie Yami, ang Julie Yaman ng buhay mo. Bye bye.